Yan, hello guys. Ngayon ay iano namin, i-decipher namin yung Morse code na binigay ni Kaalaman doon sa huli niyang My Day, di ba? So, ito tingnan natin paano lalabas doon kung anong mangyayari sa ginagawa namin. So, ito yung ano, teka lang raw. Ito yung ginagawa namin. Yung last na ano niya. Yung Morse code kasi siyang iniwan eh. So, yung isang kasama namin dito, nagra-rank na. Si Paul. Yan. That's easy? That easy? Ano that easy? Ay mali. Ha? Ay mali. Try mo kung dikit-dikit. Hindi siya dikit-dikit na yun. It's easy. Oo. It's that easy. It is easy. Mali. It's not easy. It's not that easy. It's not that easy. Ang alin? Hashtag. Ano, meron pa? No. It's not easy to be. Di ba kanta? Hindi kaya easy? Hindi kaya kanta yun? Nino? Eh. Check ka ng ano, ng kanta ng Eraserhead na may kinalaman sa It's Not Easy. No, It's Not Easy. E-Heads song. Google na. Google? Oo. Song. E-Heads. Hero Academia lumabas. Ano ko ba? Magkadikit Eraserhead. Ban. Kailangan, sa tingin ko may connection sa isa sa kanta ng ears yan. Or what? Play mo nga. Wala yan. Hindi ko na-gets kung ano yun eh. Alright. Yung una naming nakita sa Morse code, yung nasa My Day niya, na may key. Nakasulat doon, is not, no, it's not easy. Siguro meron siyang pinagdadaanan ngayon or may content na dapat siya ngayon na hindi madali, no? Na gagawin. Yeah, so tingnan natin kung madi-decipher natin yan. So meron kaming bagong titingnan Morse code ngayon, yung sa hood. Tingnan nyo to. Yan. Ito yan mga kakosa. Try mo ano ba yung nakalagay kanina sa Morse code niya? Tuldok tsaka guhit-guhit, no? Tsaka may ganito. May ganyan. So try mong tuldok yung gamitin. Baka merong hidden message na hindi, ang lalabas dyan siguro ibang salita, hindi English. Possible, pwedeng hindi English, pwedeng
Hirap pa ng stabilizer, nakakangalay. Ayun sa taas pa lang. Ito yung upper part lang namin tinatry. Yung taas na part ng bonnet to, no? HT880. Hindi, try mo at ano, ako. Paano? Tingnan. Tuldok. 1, 2, 3, 4. Space. 1. Space 1. Dalawang itong taas. Ginawa ko na yung kanini. Hindi. May kulang sa'yo. 1, 2. Space 1. 1, 2. Yun na nga yun eh. Yun yung ginawa ko kanina. Ay, hindi. Parang hindi siya ano. Isa lang siya. Isa lang. 1, 2. Isa. 1, 2. 1, 2, 3. This is not valid Morse code. Can't be played anymore. Ako nga ako. Tanga. Ba yun? Kanina may lumabas eh. Pero na nga, nakalagay doon. Hep. Help, baka help. Teka lang. Para nakuha ko na. Sino ba kasi nag-invento ng Morse code na yan? At hindi tinuro sa school? Try mo ano yung TST. Copy mo yan, lagay mo sa Google. Wala. Kanina yung may hep. Lumabas. Oo. Hello. Yan. Nakuha namin yung unang part. Hello. First part. Hello. Alright. Hello. Mas magaling pa pala ako dyan. Bunti, pwede ka na palang magsiman. Hindi na yung valid eh. Mas mahaba yan. Saan nakukuha yung mga ganyan? I'm upset. Hello, I'm upset. May mali. Upset yan. Oo. May mali tayo dyan.
upset lumabas kanina eh. Parang obsess. Ano? Type na i-press. Meaning. Yung lower part na po kami. Up-press. Up-press. Ano? Yun o. Baka oppress. Harsh. Harsh treatment? Try mo up-press. Ayun. Up-press naman. Maling spelling. Oppress. Ayan, defining anything. Opposite of depress. Feeling. Ayan. Feeling. Basta yun. Depressed na yun. Ha? Oppress. Anatonym of depressed. Mary was depressed and to give her a candy to enjoy. Hindi siya depressed. Hello, I'm oppressed or depressed? Oppressed eh. Yun ang lumabas oh. Ayan, mga kakosa. Yan yung Morse code. Sunod-sunod na lang natin. Alright. Ngayon, tatry naman namin pagsunod-sunurin yung Morse code. Kung ano yung mabubuo namin. Kasi yung bigotilyo ako ngayon. Sa po yan ng ano, ng malapit ng Semana Santa. Ayan. Pwede na ba akong kontrabida sa probinsyano? Pwede na ba? Pre, pwede na ba ako kontrabida sa probinsyano sa itsura ko? Ako ang huling kalaban ni Kanto. Hindi siya pwede.